Magandang araw mga higala. Ngayong araw na ito, pag-usapan natin ang isa sa pinakamabisang organikong pataba na pwede nyong magamit sa inyong mga taniman, ang vermicast. Pag-usapan rin natin kung paano ito gamitin at kung paano gumawa ng vermicompost tea. Simulan na natin. Nabili ko itong vermicast sa isang agri-vet store sa halagang 250 pesos. Ang estimated timbang nito ay nasa 25 kilos. Para sa akin, sapat na itong abono sa aking mga containers for 3 months. So, yung last kong binili ay umabot pa ng 5 months. So, sa mga hindi pa nakakaalam, ang vermicast ay isang end product ng mga kinakain ng mga bulate or mga earthworms. And sa madaling salita, ito yung mga dumi nila. Ang mga casting or ang mga dumi nila ay nagtataglay ng mataas na level ng nutrients na pwede nyong magamit sa inyong mga halaman. And dahil ang mga bulate ay natural lang na tumitira sa mga lupa, ay ito ay considered na organic fertilizer para sa inyong mga taniman. Ang vermicast ay pwedeng magawa sa kahit anong uri ng bulate or kahit anong uri ng earthworms. Ngunit ang popular o isa sa mga popular na earthworm na ginagamit rito sa Pilipinas ay yung African night crawlers or ANC yung tawag nila. Ginagamit nila ito kasi yung ANC ay napakadaling dumami at napakalakas kumain. Kaya nagpo-produce ito ng mga dumi ng madalian. Kaya ito naging sikat sa mga vermicomposters o yung mga gumagawa ng vermicast. Ang kagandahan ng vermicompost ay nagtataglay ito ng water-soluble nutrients na ang ibig sabihin ay mga nutrients na pwedeng ma-dissolve sa tubig. Dahil rito, pwede itong magawa ng tinatawag nila na vermicompost tea na gagawin natin sa bandang huli ng video na ito. And aside from that, magaling itong soil conditioner. So, sa madaling salita, napakaganda itong ihalo sa lupa. And walang masyadong masamang effect sa ating mga tanim. Kadalasan itong ginagamit sa mga small scale farming dahil nga yung mga organikong pataba ay hindi masyadong practical. Kung baga sabihin natin mas mahal, mapapamahal ka kapag malaki na yung farm mo. And mostly ang gumagamit lang ng vermicompost is yung mga small scale farm at yung mga little gardeners na kagaya natin or kagaya ko. So kung titignan ng vermicast sa malapitan, kaparehas lang siya ng compost, no? Isa pino siya at bughag, kulay brown na may pagka dark brown. And kapag aamuyin mo siya ay wala kang maaamoy na kahit ano. So odorless siya. And yun yung kagandahan ng organic fertilizer na ito. Ang vermicast or ang vermicompost ay pwedeng magamit direkta sa lupa or pwede itong i-mix, no, to make a liquid fertilizer, no, na tinatawag rin na worm tea, which is i-demonstrate natin mamaya. For me personally, kapag naglalagay ako ng pataba sa lupa ay 50% yung vermicompost at saka 50% din yung compost. No, actual na ginawa ko na compost, 50-50 yon. And saka ko nilalagay sa or pinapatong ko lang direkta sa lupa or sa halaman na paglagyan ko ng pataba. So ganun lang kasimple kapag ang paglagay. And you don't really need to mix it with the soil dahil kapag nababsa ito or nadidiligan ay automatic na itong mamix yung vermicast or yung pataba sa lupa.
Ngayon ay i-demonstrate ko sa inyo kung paano gumawa ng vermicompost tea or worm tea. Kung wala kayong available na balde, ay pwede kayong gumamit ng lalagyanan ng mineral water. Recommended yung mas malaki. So sa nakita nyo rito sa video ay 6 liters ito. So pwede din kayong gumamit ng mas malaki pa rito. Ilagay nyo lang ang vermicast ihalo lang yung vermicast sa tubig. Ang kadalasang ratio na ginagamit ko ay sa 5 liters ng tubig ay nilalagyan ko ito ng at least 2 cups of vermicompost. Kasi hindi talaga matatansya yung quality ng vermicast, kaya pwede rin kayong for instance 5 liters na tubig, lalagyan niyo ng 3 cups or 5 cups. So sa akin naman ay 2 cups lang yung nilalagay ko. So ilan sa mga benepisyo ng vermicast ay nai-improve nito yung soil aeration or yung hangin na dumadaan sa lupa. Nai-enrich niya yung mga soil microorganism, which is beneficial sa ating mga halaman. Yung dumi nila ay mas mataba pa kesa doon sa kinain nila. And pag in-apply mo to sa inyong mga taniman ay nakaka-attract din ito ng iba pang mga earthworms na nandun na sa lupa. Sa halaman naman, dahil sa mga benepisyo nito sa lupa ay expected na mai-enhance yung germination and plant growth. Also yung crop yield ng halaman nyo. And dahil nga ito ay pataba, so nai-improve nito ang root growth and structure ng halaman nyo. So after nyong ilagay ay ihalo lang ito ng mabuti. And after 24 hours, pabayaan lang siya na mag-stay still ng 24 hours, and then pwede na nyo itong magamit as liquid fertilizer. So pwede itong idilig or spray. Pero isa sa pinaka mabisa o recommended talaga pag gumawa ng worm tea ay lalagyan ito ng aeration. So ang purpose ng aeration ay para mas dumami pa yung microorganism na mapoproduce ng vermicast. Kumbaga na-enhance nito through air ang mga microorganism na makakatulong sa pataba. So ang gagawin lang natin ay the same procedure, the same ratio, pero i-add lang natin yung aeration. So sa akin rito ay meron kasi kaming water pump, or pwede kayong gumamit ng water pump yung sa aquarium, and then just put it there and let it run for 24 hours. Then yun, after 24 hours mas dadami yung microorganism na mapoproduce ng vermicast at mamamaximize yung nutrients na pwede nyong makuha rito. Yung microbial activity ng mga dumi ng worms or ng bulate ay 10 to 20 times higher dun sa kinakain nila na actual na lupa. So meaning yung dumi nila ay mas mataba pa kesa doon sa kinain nila. And pag in-apply mo to sa inyong mga taniman ay nakaka-attract din ito ng iba pang mga earthworms na nandun na sa lupa. So after 24 hours ay pwede nyo na itong ihalo sa tubig. So mostly kasi sa akin, inahalo ko ito ng tubig, kumbaga 50% tubig at 50% itong yung aerated worm tea natin. Kasi dahil marami na yung bacteria na napoproduce, microorganism na napoproduce niya ay good bacteria, ay pwede itong ihalo sa tubig para mas madami yung madiligan natin. Pero kung ang gagamitin nyo naman ay kung wala naman kayong aeration, ay pwedeng diretso na itong ilagay sa lupa or idilig.
So ayan, I hope may natutunan kayo sa video na ito, and don't forget to like and subscribe, and see you in the next video.